sila adi magparang labang-labang hindi may mga manok. Yun. Arbaya sa ito papatay ako na ba? Sure. Oh, sure. Hello, big love shout out to my medium viewers. Sisi Michi, Tigerfield, big love shout out. Lola Sweet, Sir Jepsy. Thank you. Ang kulit ng mga manok. Gusto magpatinula yung mga to. May tao dun sa ano mo Lola Sweet ah. Merong 12. Sakit ang ulo ko, parang binabaranahan. Dahil sa init siguro.
Hindi na ako sanay na laging mainit ang panahon. Sanay ako sa maulan. Tamsak, Sir JFC, sa iyong upcoming premiere. Yan, Sir JFC, oh, tamsak sa iyong upcoming premiere. I love you, Lord. Andito ako sa iyong bahay, Sir JFC, sa ano, ang liit ng mga bunga sa kamote. Bukid Life. Pinanood ko to kagabi. Nasa premiere ako nito kagabi. Ayan, harang, harang. Huh. Maganda, may tirador, mother. Sir June, mega love shoutout. Ayan, naglinis ako Sir June nung isang araw. Kaya wala kang damit dyan. Teka lang po, lagyan kita ng moderator. Mega love shoutout po, Sir John, Sir Napoles. Good afternoon po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa pagbisita. Ang sarap naman dyan. Probinsyang-probinsya, Sir John. Sasawa na rin ako dito, Sir John. Gusto ko na mag-ibang bansa din. Ayan. 2 araw pa lang pong nagpakita si Haring Araw. Napakainit na, ang sakit sa ulo. Parang hindi na ako sanay na mainit. Parang sanay na lang ako sa maulan palagi. Ang sakit sa ulo, grabe. Yung bahang-baha dyan sa unahan, mabilis matuyo. Kabilis lang. 2 araw pa lang, tuyo na agad. Sabi ko habang ako ay nagbabantay ng manok, kasi pinapapak yung binilad ni mother, mag-live ako kasi sayang ng wifi. Kailangan samantalahin. Nakaka-relax. Ako hinahanap ko ganyang tanawin. May ganun po ba, Sir John? Nagsawa ka na dyan sa sa magagandang tanawin, sa matataas na mga building. Dito po matatanaw mo ay mga kakahuyan, kanyugan. Malayo sa kabihasnan, Sir June. Sawa na ako sa puro building. Ay, magpalit tayo, Sir June. Malayo dito, Sir Jun, sa mga marites. Kasi walang kapitbahay. May distansya ba? Kanya-kanya kasing kalupaan.
Ayan, salamat po Sir Napoles. Done to you, sweet, sweet salty. Better sweet po yung main niyan, main channel. Pag ganitong pag ganito yung panahon, laging mainit. Lagi kaming nakakulong sa loob ng bahay kasi tutong ang aabutin namin dyan sa labas. Nalabas kami pag mag-garden, mga alas 4, ganon. Pag malamig na yung panahon, hindi na maaraw, hindi na mainit. Kasi magiging negra ka talaga. Wow, daming palay mo, idol. Opo, Sir Napoles. Wala na kasing wala nang, marami pa kaming bigas, isang isang drum pa. Kaya lang, kailangan namin magpakiskis ulit kasi yung baboy, walang kakainin. Walang pambahog. Yung yung tawag doon? Yung bidaw, yung maliliit na pinong-pino na galing dyan sa ng palay. Ipa. Yung giniling. Kaya kailangan namin ng ipa ng palay para merong kakainin yung baboy. Gusto ko magkaroon ng bahay sa ganyang lugar, bakasyonan, pag stress na sa trabaho. Oo nga po, Sir John. Yung iba nga po na talaga, bumibili ng mga lupa sa ganitong lugar para meron silang bakasyonan minsan kapag stress na sa syudad. Lola Sweet, Sir JFC, thank you. Lola, iniwan ko lang yung yung isang sipi ko andun sa kwarto. Iniwan ko doon, meron kang momo na 12. Ang haba ng harang ni Sir JFC. Kanina pa ako dito, oh. Haba ng harang niya. Sana, ayun na. Kay Sir JFC. Napoles, shouty, sabi ni Lola Sweet. Kuya JFC, salamat, nagbakas ako doon sa sinalang ko. Wow, sana all may pasalang si Lola Sweet. Ayun yung isang isang manok ayaw umalis. Itinula na yan. Oo nga po, Sir John, na yan, oh. Ano pa man din, malaki na yan eh. Tamang-tama na yan sa sa papaya. Ayaw umalis eh. Hindi niya naman yan mauubos. Ayaw lumayas dyan. Huh! Lalaki pa man din na yan, manok, mataba. Masarap yung niyan. Karne. Masarap sa tinola. So. Shoo, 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 shoo. Shoo, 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 shoo. Shoo, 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 shoo.
Meron po yan, yung ano, may nylon dyan na tinalian ni mother na wala na eh. Kapag hinihila ko yon, yun, na ano sila, natakbo. Wala eh, hindi ni mother nilagay. Kanina, ang daming manok dito. Ewan ko kung anong ginawa ni mother. Nagsipagwalaan yung ibang mga manok. Yung isang makulit yung natitira, ayaw umalis talaga. Doy! Doy! Pinapahabol ko yan sa mga ano, aso. Asa na kaya yung mga aso? Sumama ata doon sa kabilang bahay. Sumama kay father. Ano, watak-watak kami Sir John. 5 lang kasi kami magkakapatid. Yung bunso ko na kapatid, andun sa isang bahay namin sa Tres Marias Farm din namin na isa. Tapos balik-balik din doon si Papa. Kami dito sa isang bahay. Kami ni Mama. Tapos yung kuya ko, meron na din sariling pamilya. May sarili din na lupa na inaalagaan na medyo malawak-lawak din. Si Dos, yung ka-Tres Marias ko, nasa tita ko nag-stay habang naghintay sa kanyang afam. Napupunta dito ngayong Feb, babalik ulit. Tapos yung isa, yung bunso, yung ka-Tres Marias kong bunso, meron na ding asawa. May asawa na. Meron na din, sariling bahay. Kaya kami lang ni mother yung laging naiiwan dito sa kabila. Watak-watak eh. Watak-watak kami lagi. Minsan ako lang mag-isa. Kaya pinapauwi ko na si Juwari Wap. Ang sabi. Opo, kasi watak-watak eh. Yung bahay namin 3. Meron kami sa Albay, bahay. Si mama tuwing Friday, napunta siya doon. Tapos mas madalas ako yung naiiwan dito sa isang bahay namin, dito sa bahay. Si Papa doon sa kabilang bahay sa baba kasi meron din po doon lupa. Andun yung palayan namin, dito lang, mga niyog. Doon sa kabila, sa baba, sa kabila nito, walking distance din pero medyo kung lalakarin, abutin ata ng mga 30 minutes. 30 minutes kapag nauwi tayo doon sa kabila. Or, 30 minutes kapag mabilis ka lumakad. Baka hindi kayanin dito, Sir John, yung yung ano ba, yung way ng pamumuhay dito eh. Magkopra, magkawit ng nyog. Baka hindi kaya, alam mo naman, yung, ang nipis. Ang nipis ng katawan. Baka hindi kayanin magkawit ninyo, magtanim ng palay. Mag-business na lang siya dito. Oo nga po eh. Panay ang research about sa farming. Sabi ko, baka mamaya mag-araro ka, ikaw yung inano ng araro, itinapon ng kalabaw. Kasi wala pa dito wala dito yan, yung tawag doon, nagbubungkal ng lupa na traktora ba yung tawag doon. Kasi medyo, hindi po pwede doon, dito kasi maraming nyog. Maraming mga ugat na inyo, kaya araro talaga, mano-mano. Sa palayan, yun, yung may dimakin na.
Agoy! Pakainin ko siya ng damo dito, Sir John. Maraming damo. Sabi ko mag-alaga na lang siya dito ng mga ano, mga hayop. Magano na lang siya dito, poultry farm. Ayan, salamat po Sir Napoles sa pagdikit po kay Sir John. Maraming bahay yan Sir Napoles si Sir John. Ah, puntahan mo po siya. Si Sir Vince magaling magbungkal ng lupa at John at magtanim ng palay. Oo po. Opo, Sir John. Bakit mo natulog na? Uy, tama na sa amin. Lupa lang naman. Oo nga po, ano, Bicol po ba si Sir Vince? Bicol din ba yun? Kikita ko din talaga ng ka-live siya. Malawak din yung taniman ng ano ngayon, palay. Sir Tati, Miguel Love shoutout. Salamat po. Tika lang, lagyan ko ng jacket si Sir Tati. Sir Napolis, lagi ka po pumunta kay Sir Jun kasi marami siyang, lagi nagla-live yan si Sir Jun. May live ka po ba mamaya ngayon, Sir John? Oo, parang Bicol, di ko sure, tanungin ko. Parang mga ano sila din, Bicolano sila, sila nila ano, Sir Saijen at saka si Manny JFC, kaya lang parang nasa Laguna ata sila ngayon. Tubong ano din yun si Sir JFC, si Manny JFC, Bulan, Sorsogon. Kami dito lang sa Bukana, sa May Pilar, Sorsogon. Mami Beth, mega love shoutout. Good morning, good afternoon po. Good morning sa iyo dyan, Mami Beth. Ayan, naglinis po ako ng bahay, ng mga damit, naglaba ako Mami Beth, kaya nakahubad ka dyan. Ayan, meron ka na pong ano, damit. Good morning po sa iyo dyan, Mami Beth. Ay, bukas pa po. Ang dami mo ng bahay, Sir John, no? Ang lalaki. Ang lalaki na ng mga bahay mo. Sana all. Ako yung Mitch Kitchen ko. Ayaw na talaga. Di ko alam bakit. Madami daw kasi akong ano, mga multiple account. Pero pinagdi-delete ko na rin yung mga ninja ko. Yung mga ginawa ko mga account na ginamit ko yung phone number ko sa main. Iniris ko na lahat pero ayaw pa rin. Hindi ko alam bakit. Na-try ko po sa ano, via voicemail pero hindi ko maano, hindi ko mahanap kung saan yung voicemail. Hindi ko pa rin makuha. Kaya hindi ko pa rin na ila-live hanggang ngayon. Sayang. Yung mga luto-luto sana dito sa probinsya. I-ano ko doon, i-upload. O nga po, yung pang ano mo, yung pang
Apat ba yun? Panglima. Ang dami ding tao kapag nagla-live, Sir Jun, di ba? Yung ano po, yung Mitch Kitchen ko, yung pangalawang channel ko sana, na ginawa, ayaw mag-live. Kasi nga doon sa nagka-problema sa verification, nag-message po ako kay Whitey, di ko po alam. In progress, yung nakalagay yung sagot sa akin, in progress, Feb 20. Ay, di ko po maintindihan kung, sa Feb 20, kung makakapag-live na ba ako. Ewan ko, di ko maintindihan. Oo nga po, Sir John. Yung ano, John Mix TV ba yun? Yung ang daming momo tuwing nag-e-SC ka. Mami Beth, thank you po. Ang palayang kulubot. Kulubot ka. Hala, ma! Naulan na, ma! Hala! Teka lang. Naulan na. Ang bilis naman, oh. Isilong muna namin tong palay. Ayaw ko magpakita dyan. Dito kayo sa gilid. Yan kayo sa gilid. Ayaw ko magpakita dyan sa inyo. Ma, naulan na, ma! Dilis! Hindi naman, ama. Oh, anong hindi? Ayun, oh, ang dilim na. Ayan, tapos na si Sir JFC. Mama na ba? Nabasa yan. Thank you guys. Iwan ko po muna kayo kasi anuhin namin tong palay. Kasi naulan na. Ayaw ko ipakita yung beauty ko dyan. Ayan na yung ulan. Yung ulan. Ha? Mother, bala ko. Kasi ba? Mahirap na abutin ng ulan. Pero parang pinagluloko ka eh. Ayan na naman yung araw-araw. Umayos ka dyan, ang palayang kulubot. Ano po, yung yung i-verify daw po yung phone number. Pero kapag bine-verify ko naman, ayaw naman. Hindi nga laketch. Maano? Tutuloy ba yung ulan? Hindi. Mahangin kasi kaya andyan na naman. Parang uulan na naman. Pinapadpad yung yung ulap. Ulap talaga.
Salamat po sa anim na naandyan. Thank you so much po. Ayan, pinagluluko kami ng ni Haring Araw. Ayan, inalis na namin yung isang trapal. Hiningal akit, mabigat. Si Mother Dear. Para kasi mauulan tinan mo yung kalangitan. Ulap na naman. Asan ka na? Asan ka na? Every day through the night. Tawa-tawa ka din, ang pala yung kulubot. Mayos ka. Di kita bate. Ayan, done watching na po ako sa yung Sir JFC dito sa Pastilan. Ang liit ng bunga sa kamote. Yung kamote talaga, namunga. Puntahan ko si Mami Beth. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin, mother. Si mother. Nakita na si mother. May mga ipa ma. Seven million viewers, mega love shoutout. Salamat po. Ha? Hindi pumunta yung buyer mo ng owner. Pag hindi nabili mo, huwag mo na ibenta. Sayang. Pag-aralan ko na lang mag-drive. Mami Beth, andito po ako sa iyong bahay. Ayan. Snow, rain, shower. Wow, nag-snow. Dito ako kay Mami Beth. Parang hindi na yan maano. Talagang tuloy-tuloy na yan. Uulan na talaga.
Sir Tati, mega love shoutout. Thank you po. Sir JFC, Mami Beth. I can't let go. No, kulinta na. Sana ka talaga. Ano sa live ko. Oo, oh, di mo palingat sa ano. Si Magantig eh. Ah, dali na. Diyan ko nag-agad talaga. Ano muna ako kasi ang sakit ng ano ko. Sakit ang ulo ko. Everything. Yan. One word kasi yun. One word ko din yun. Tapos paano siya pang mga facility kong ito. Mm-mm. Chico. Ma'am Fides, mega love shoutout. Ayan Ma'am Fides, nakahubad ka kasi nag-ano ako, nanlaba ako nung isang araw. Teka lang po. Bigyan kita ng jacket. Ayan na, ayan na. Good afternoon, Ma'am Fides. Ayan, meron ka na pong damit. Su. Shh, shh.
Kang gubernador ang badaan ni Trump. Sarap tandaan policy niya. Ini ang Salamat din po, ang Ma'am dapat Fides. tandaan, lalaki, babae. Saan niya ina-appreciate ang tunggol bakla. Kanya ang magigibo niya dumaan Sino? ni Donald Trump. Oo. Pang-gobyerno niyo, pang-gobyerno niyo niya. Kung ko yan, dapat lalaki, babae lang. Ano mangyayari ka mga bakit tunggol? Agoy. Bakit hindi mo tinatapos, Lola Sweet, yung ano mo, yung live mo, laging nasa 44 minutes lang. Hindi mo pinapaabot ng isang oras? Or nalalaglag talaga? Ano hiligan ko? Wala na, maaraw na naman ulit. Makan manok. Ang ginang manok. Ito, na. Nagsawa na. So, kali agad sila yung na ito kasi makulog ang talinga ko. Kumalugad yung tapang nisa ko. Kaya iyang hindi pa naman yung talinga ko. Magbabat-bati. Salamat po sa pandidikit dyan, Sir Napoles. Ayan. Let me be the one to hold the time. Sakit ng ulo ko. Ang sakit. Ano daw ang kulog ang talinga. Sabi pa sa Biblia. Ano sa mga antikristo. Makapagkape nga muna. Salamat, Sir Napoles.
Sir, yung mga upload mo po, ano, lahat pa sound trip. Mahirapan ka nito, Sir Napoles, magpa-monetize ng bahay mo. Lahat CPR. Lahat CPR yung upload mo. Sa bagay, i-mute mo naman to. Pwede naman to i-mute. Yung mga, ano mo dito. Pwede ka na mag-live, Sir Napoles. I-live mo na tong ano mo, bahay mo. Para makaipon ka na ng WH. Thank you, Sir JFC. Ma'am Fides, thank you, Sir Tati. Thank you so much po. Andito ako, Sir Napoles, sa iyong bahay, oh. Mag-isang oras lang po ako. Update lang to. Chop live ba? Kasi wala nang mumu yung mga esi ko. Kaya kailangan ko mag-live. Kahit tagi-isang oras lang. Wala nang mumu ngayon. Hindi pa siguro ako makakapag-live idol. Maliit pa bahay ko. Try mo. Parang pwede na yan. Sir Napoles. Pwede na to. Naka 200 plus ka na, di ba? Try mo po. Direct live. Go live. Pwede na po siguro to. Pwede na to. Nung nakaraan nga, 50 bananas, pwede na mag-live. Try mo po, sir. Tapos gayahin mo, Sir Napoles, yung mga trending ngayon, yung yung SC, yung nakaloop lang yung video, pa balik-balik lang ba. Tapos kapag nakita mong maraming mumu or viewers, ipaabutin mo siya ng 11 hours para sa WH mo. Kailangan mo po sipagan mag-live para ma-reach mo agad yung kailangan ni Lolo, required ni Lolo na WH, watch hour. Pero po kailangan kapag magla-live ka, dapat walang music kasi minsan yung walang music na pwedeng maging CPR yung live mo, lalo kung ila-live mo ng 11 hours, mahirap na po yun ma-mute. Hindi mo na ma-mute yun kapag umabot ng 11 hours na merong BGM. Kung hanggang 3 hours may pa-music ka sa live, pwede yun ma-mute. Pero kapag umabot ng 11 hours, hindi mo na po yun ma-mute. Tapos mag-attend ka po doon, Sir Napoles, doon kay Sir John Rocaberte. Madami po yun, ilang beses siya nagla-live. Yung mga bahay niya, madami po siyang bahay eh. Nagla-live lagi. Merong mga pa-entry doon, tapos kapag nabunot yung pangalan mo, mananalo ka ng bananas. Minsan nagpapa-Gcash din siya. Walang copyright. Mas maganda kung walang copyright. Salamat po sa inyo dyan. Malapit na po ako mag-end live kasi na kami nitong palay. Ilalagay na namin sa sako. Salamat po, Mami Beth. Sir Napoles, Sir Tati, thank you. Sir JFC, kay Sir John, kay Ma'am Fides.
Salamat po kay Lola Sweet. Sa lahat pong mga tumamsak dyan, thank you so much po. Ang palayang kulubot. Si kulubot. Ayan kasi, yung si Haring Araw kasi, nag-iipon na naman ng mga ulap. Parang ibabagsak na naman yan mamayang gabi. Hindi pumunta yung buyer ng owner ni Mother. Wag na natin yan, Mother, ibinta. Pag-aralan ko na lang mag-drive. Sayang eh. Ang daming ipa. Maipa yung palay ngayon. Kasi ito yung inabot ng ulan eh. Nung panahon ng anihan, inabot ng ulan. Kaya ayan no, maraming ipa. Kailangan pag mahangin, kailangan anuhan to. Ganyan ginagawa ni Mother kapag mahangin para yung ipa maitapon. Maulan po dyan. Ayun nyo. Ayan, bye na po. Salamat sa lahat po dyan. Bye everyone. God bless po. Bye. See you around, guys. Pag nag-live ka, Sir Napolis, tatambayan din kita kapag nakita ko.